Hi guys! This is Jaylin Clarito and welcome po sa aking YouTube channel. So, for today guys, hindi ako mag-vlog about sa aking sari-sari store. Ang i-vlog ko ngayon is about unboxing this order of my sister. So, yung sister ko kasi guys, mahilig siyang umorder online. Siya yung nag-order ng, alam mo yun, ng aking tripod. So, since parang gusto ko, actually siya, kanya order yung tripod na gamit ko. Pero dahil gusto ko at mas kailangan ko, ako na ang nagbayad at hiningi ko na sa kanya, binayaran ko na rin siya. So, ngayon guys, every time na meron siyang in-order sa online, ay dito niya binabagsak sa akin, I don't know why. Pero, siguro dahil ako yung kanyang tagabayad. So, since ako ang nagbayad nito, I guess, Bambi, I have the right to open this. Sorry guys, ko na to ngayon. So guys, ito, dumating ngayon lang. In-order ng kapatid ko from, not Lazada, sa Shopee. Sa Lazada kasi guys, kapag mag-order ka online, ay kailangan mong magbayad. While sa Shopee naman, magbabayad ka lang kapag dumating na yung in-order mo. So, doon parang mas gusto ko yung Shopee. Kasi, makikita mo muna yung product bago mo babayaran, di ba? Unlike doon, sa nagbayad ka na, pero hindi mo pa nakikita yung product, hindi mo alam kung pagdating niya is okay pa siya. So guys, let's unbox this. Actually, ano to? Hair dryer. Hindi to para sa kanyang buhok. Hindi rin to para sa aking buhok. Para to guys sa kanyang Nana Papi. Nung nakaraan, nag-order din siya sa online, sa Shopee rin ng shampoo ng kanyang pet na puppy. Yun nga, si Nana. Ay, Nana, grabe, napaka-social mo talaga, girl. Sana ako na lang ikaw para lagi na lang ako in-order. So, ayun na. Ang pangalan niya, guys, is, how to pronounce this? How judging. Parang short. How judging. Paano mag-judge? So, worth ano pala to guys, binayaran ko kanina is 287 pesos. Kasama na yung shipping. So, ayan. Ito lang yung itsura niya guys. Naka-bubble wrap. Ito, masarap pindutin. Medyo nadurog. Ayan o. Tapos, ayan yung nakasulat smart air design. Meron dito, yan, mga information. Ang aming address, ang aking address pala, kasi ang address ng kapatid ko, hindi kami magkapareho, pero iisang town lang kami. Ayun nga, yung nag-deliver is Ninja Van. Yung mga nakaraan na dinideliver niya or ini-order niya is JT Express. Yun nga. JT Express na ngayon, nung nakaraan ay merong So, ayun guys. Ayun lang yung nakasulat dito. Shipper address. Babasahin ko pa ba? 78 Angelo Street, La Loma, Quezon City, Amoranto, Gintong Silahis, Quezon City, Metro Manila. Ano to? Coke? Oo. Coke? May portyo ka na pa? Wala pa. Tapos doon? Okay, sarap. Tapos doon? Ito. Pupup? Ay, pupo. Huwag mo lang kikigman pa. Huwag ganyan sabihin ko. Sabi ko pa sa ano? Pira? Isa, tatlo bilog. Tatlo. May bakalo ang pinikinak ako. May kulang din na piso. May tulong ko yung tao. Ay, oo, sakto guys. Wapo kuya. Tingnan na lang ko. Hindi na, yun mo ako kopya. Sige na lang Amo na gani kisa sulit-sulit ko gid mong gasala ko. Sabi ko na pananuan. Bako mag-o kami lang nagbakal kay soft drinks. So yun guys, nagbenta tayo at medyo bingi ako. Instead na Coke ay Coke.
Ay, nako, lagi talaga ako misheard sa Coke. So, yun guys, let's open na this. Kasi. Wait lang. Tapos guys, since bagong ligo din naman ako, ay ita-try na natin kung maganda ba siya. Pangarap ko din to. Kasi yung meron lang ako guys, hair, ano nga yun? Iron, yung plancha, saka curler. Ayoko bilhin ng asawa ko dahil daw maarte. Ang gastos ko daw. Pwede naman daw mag-electric fan na lang. Bakit magda-dryer pa? So, ito, hindi natin to itatapon kasi natin to? Stress reliever. Alam mo yun, pag wala kang ginagawa, pipindot-pindutin mo lang siya. Bago ko to bibitawan, make sure ko muna na ubos ko na siyang pindot-pindutin. Patunog-tunogin na ganyan, guys. So, kasi nakakaaliw talaga ever since nung bata pa ako, guys. Mahilig talaga ako sa ganyan. I like that. Tapos, nung dati ay nagtatrabaho ako, pinapagalitan ako ng aking line leader kasi line leader ko talaga. Kasi, yun nga, pag nagugupit kami ng ganito, bakit ko daw pinuputok? Paano pa daw yun? So, eto na guys. Ito lang yung kanyang naman. So, ayan, medyo drugs. Hindi natin alam kung bakit drugs. Pero, ayan, naka-bubble wrap. Ayan lang yung makikita mo sa loob. Layo! Yung kabanda. Yun. Ayan. Mahaba-habang naman, pipindot-pindotin. Pangit ng ilaw. Yan mo na, gaganon ko na. So, ayan guys. Ayan na nahulog. May nahulog guys. Ito yung nahulog. So, ito for, alam mo na. Tapos, meron siyang Chinese. Of course, I cannot understand this. Forget na lang natin yung siguro, information. Information. So, ito na siya. Ito na siya, guys. Ayun yung nakasulat dito. Kumusta naman kaya? Meron siyang quality tag. Quality tag ba tawag dito? 220 volt. Yun lang yung naintindihan ko. 220 volt. 220 volt. Tapos, ito, may switch dito. Yun. Dalawang switch. Hindi ko alam kung para saan yan. Tapos, ito lang. Paano ba ito nilalagay? Okay. Dito siguro ito. So, guys, kukuha lang ang extension. Tapos, ito try na natin. Wait lang, guys. So, guys, tatanggalin ko lang tong towel because it's a little bit basa pa. So, I have here na my extension. All we have to do is tatanggalin lang natin ito para mas mahaba yung kanyang wire. Sana hindi ako ma-shocks. Yun. So, ayan. Saksak na natin. So, ayun guys. Ay! Ganyan siya. Patay mo lang yung electric fan guys. Shoot. Wait lang. Kuha lang tayo ng this is my favorite na suklay. Sabihin yung mang bungi-bungi. Pero yun yung gusto ko. Kasi matagal na sa akin pa. Siguro mga 5 years. Ganun naman talaga. Kapag matagal na sa'yo, hindi mo kailangan na itapon-tapon na lang bigla. Kasi parang nasanay ka na yun yung ginagamit mo. Kaya kahit pumangit man siya, ay okay pa rin kasi may pinagsamahan kayong dala. Char! Hugot! So guys, hindi kasi gusto ko siya dahil kapag sobrang kapag sobrang sikip ay masakit din sa buhok. Kapag sobrang malaki ay huwag naman pangit. So, ayan na guys. Ito na. Paano ba itong ginagawa? Open ko lang ulit.
Gustong gusto ko itong bilhin dati nung nagtatrabaho ako kasi di ba nag-hairnet ako nung dati. Eh, syempre, di ba, pag nag-hairnet kang basa yung buhok mo, hindi maganda yung pakiramdam mo. Yun nga lang ay hindi ko nagawa. Hindi ko nagawang bilhin. So, okay naman yung yung hangin niya, okay naman guys. Meron pa dito, ito na yata, min saka max. At ito na yata yung max niya. Saka guys, minsan nakakatulog din ako nabasa yung buhok ko. Dahil nga sobrang init. So lagi ko lang siyang pinupulod. Dahil nakalugay talaga yung buhok ko. Pero ngayon parang alam mo yun. So since meron na tayong ganito, makikihati ako kay Nana. Nana, ako na naman. Hello guys, so to the other side na naman. Sa taas. Parang wala lang sa taas. Sarap, nakakakilit. Ay, natanggal. Wait lang. Natanggal siya, bebe. Natanggal siya, bebe. Yun. Wait lang. So, yun guys, enough na. Kasi natuyo na yung buhok ko. Ayan. Nag-shine ba? Wait lang guys. Yun. So, yun na guys, na-try na natin siya. Na-try na natin siya. At yung masasabi ko lang sa kanya is, yung impression. My first impression is, okay lang. Okay naman siya. Gumagana naman siya. Gumagana din yung kanyang mga switch dito. Yung mga ano niya dito. Saka, kunyari, QC tayo guys, kasi nagtrabaho tayo dati sa mga factory. Okay naman yung mga ganito niya. So, wala namang mga damage. At, hindi ko lang sure kung hanggang kailan to guys. Tatagal kasi mura lang siya, di ba?
Pero, ayun, okay naman guys yung mag-order ka sa Shopee. Kasi nakailang order na yung kapatid ko at ako lagi yung nagbubukas ng mga ino-order niya. At okay naman, wala namang mga damage. Wala namang mga sira-sira. May sign pa dito ng Apple. At saka, mabilis lang guys dumating. Siguro, mga 3 days lang. Kasi, di ba, province pa kami. 3 days or mga less 3 days, mga 2 days, 3 days. Basta mga ganyan. So, okay naman siya guys. Ayun. Yun lang yung aking pag-unbox. Sana ay nagustuhan nyo guys. I hope. Soon, makakapag-unbox na rin tayo ng ring light. Hindi ko pa pala ako order nun. Pero, balak ko umorder ng ring light. Kasi, maganda yung ring light kapag nag-film ka kapag gabi. Gaya nung kagabi, instead na mag-vlog ako or film ako nung pag-display, hindi na lang. Kasi nga, madilim na hindi gaanong maganda tingnan. So, sana guys ay makapag-order na ako ng hindi, mali pa. Sana guys magkaroon ako ng pera para makapag-order na rin ako ng ring light na aking pinapangarap. Char lang guys. So, ayun lang guys. Sana ay nagustuhan ninyo or enjoy guys sa aking unboxing. So, ayun lang guys.